Dalawang umano'y notorious na sangkot sa kalakalan ng ilegal na droga patay matapos umanong makipagbarilan sa mga pulis habang isinasagawa ang bypass operation kontra sa kanila. Nakaalerto si Claire Lacanilaw. Patay ang dalawang lalaki matapos umanong makipagbarilan sa mga pulis habang isinasagawa ang bypass operation laban sa kanila sa Barangay Oraan East, Manawag, Pangasinan. Nagtamo ng tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan ng dalawa na naging sanhin ng kanilang pagkamatay. Na-sense na itong mga suspects natin na pulis yung katransaksyon nila na kung saan nag-result sa isang armed encounter. Binunutan na yung ating mga operatiba sa PNP-DEG at walang nagawa yung mga operatiba natin kung hindi mag-return fire. Ayon sa pulisya, notorious sa pagbebenta ng iligal na droga ang dalawa. Nakuha sa kanila ang 3 kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng 360,000 pesos, caliber 38 at 45 na baril at ang ginamit na getaway vehicle. Known peddler na po ng drugs dito na nag-ooperate sa Pro Cordillera, dito po sa Pangasinan and other provinces po dito sa Northern Luzon and even in Metro Manila. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na kuhanan ng pahayag ang mga kaanak ng mga napatay. Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang malaman kung sangkot ang dalawa sa armadong grupo. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.